So yan guys, mapapansin nyo, nakadalawa agad tayo, automatic. May dalawa tayo kaagad na moto wash. Yung motor ko, yung motor ni daddy. Yan. Nadali na natin kaagad yung nabinamanuan na natin. Nabinamanuan na natin yung car washing ko natin dito sa San Pascual, Libon Albay. Yan, ito nakadali na tayo ng dalawa. So sa mga gustong mag car wash dyan, mag moto wash, punta lang kayo dito sa bahay, San Pascual, Libon Albay. Sa may tulay lang yan mga kapatid. Meron tayo ditong 5 peso car wash. Yan. Automatic na siya. May 5 ka, remati na. Yan. So, ito yung hose natin. Nandito lang siya sa labas naka-display. Yan. So, shoutout sa lahat ng magpapakarwas dito sa Moto Washing ko ni Nono's Vlog and Drive, located at Barangay San Pascual, Libon Albay, Purok 4. Dito lang